Welcome to my channel, ang Gurong Plantito mo. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please hit the subscribe button and hit the notification bell para lagi ka update sa aking mga videos. So tara, samahan nyo akong maghanap ng wild, edible, endemic plants dito sa Bicol. So ang una po sa ating listahan ay ang tibig. So edible po siya. Yung bunga niya kapag hinog na, pwede po yang kainin. So, sa Tagalog, tibig. Dito sa Bicol, tinatawag siyang tubog. English name niya po ay Philippine pig or sucking tree. Ang scientific name is Picos nota. Napakatamis po ng bunga niya. Then, sa kasalukuyan, pinag-aaralan ang gamit ng Picos nota sa paggagamot ng diabetes, cardiovascular disease, cancer at aging. Po sa ating listahan ay ang Katmon. Scientific name, Delinia philippinensis. Endemic po yan dito sa Pilipinas. Then, ginagamit po siyang sauce, yung bunga niya, ginagawang jam. Then, pangpaasim po sa sinigang. So, kinakain po yung bunga niya. Then, ang lasa niya po ay maasim. Then, tinatawag din po siyang elephant apple. Sunod po sa ating listahan ay ang nami or sa Bicol po, namu in English, intoxicating yam. Then the scientific name is Dioscora hispida. So ngayon po yung best time para mag-harvest ng nami. So kasi po nag-shed na yung mga dahon niya. Ibig sabihin po, malalaki na at mature na yung laman niya. So, ayan po yung sanga niya. Naputol na rin po. Then, ito pong nami or intoxicating yam, hindi po siya pwedeng direktang kainin. Kasi po, nakakalason siya. So, ayan po yung laman niya. Napakalaki na. So, actually, dyan po sa part na yan, marami pa po yan dyan laman niya. Isang cluster po yan ng laman ng nami. So, ayan po, marami pa dyan sa unahan niyan nung kinuha natin. Then, yung process po niya, medyo mahirap. Gagayatin, babalatan po siya, gagayatan ng maliliit. Then, ibababad po siya sa napakaraming asin for 3 to 5 days. Then, babanlawan po siya sa running water para po matanggal yung kanyang lason. So, according po sa mga kwentong bayan, ito daw po ay isang kanina nasa kaldero na nadamay sa pag-aaway ng mag-asawa at itinapon. Nung tumubo po, ayan na. So, nakakalason na po yung laman niya. So, ayan po yung laman niya. Whitish yellow po yung kulay ng laman ng namu or ng nami. So, ayan po yung halimbawa ng luto ng laman ng nami. So, ginataan po yan. Masarap po yan. Samahan nyo lang po ng asukal. So, isa pa pong interesting facts ng nami ay kapag puluto na siyang hindi kinain o binigay sa asong hindi siya kinain, ibig sabihin po nakakalason yung naming niluto. Sabihin po hindi tama yung proseso ng paghahanda sa kanya. So, sunod naman po sa ating listahan ay ang matangkuwaw. So, sa Tagalog po, kasupangil or laruang anito, English name, bleeding heart or dragon boat tail. Scientific name, Clerodendrum intermedium. So, ayan po. Ang kuwaw po ay under sa mint family. So, kapamilya po siya ng mint. So, meron po sila mga fragrant leaves, then attractive flowers. Katulad po nitong matangkuwaw. So, bright red po ang kulay ng kanyang bulaklak. Pwede po siyang gawing ornamental plants dahil po sa ganda ng kanyang bulaklak. Then, ang edible part po sa kanya ay ang kanyang dahon. So, pinapakulan po yung dahon, pipigaan, then gagayatin po, then lulutuin siya na parang laing. So, masarap po yan. Then, medical use naman po, dito sa Bicol, ginagamit siyang panggamot ng ubo at sipon ng mga
bata. So yung dahon niya po ay inilalagay lang sa daw ng luto ng kanin. Yung katas po nun, ipapainom sa bata para matanggal yung sipon at ubo ng bata. Ginagamit din po siyang panggamot sa rayuma, sa beki, sa kabag ng mga bata at sa sakit ng tiyan. Sunod po sa ating listahan ay ang tanag. Sa English po, Gestri, scientific name, Cleaniova huspeta Lin. So yung talbos niya po o yung talbos na dahon, ginagamit na pangbalot sa tinuktok dito sa Bicol. So aside po sa dahon ng gabi, ginagamit din po itong tanag na pangbalot ng tinuktok. Po siya sa taas na 15 meters. Hindi po siya ng fiber, then ng kahoy, then panggatong ginagamit na panggamot sa mga skin diseases, asthma, scabies, then ginagamit din po siyang tick repellent at ginagamit din pong pang lason sa igat. Then maganda rin po yung mga bulaklak niya, pwede nyo po siyang gawing ornamental plants. Sunod po sa ating listahan ay ang pipinong gubat. Dito po sa Bicol tinatawag siyang pipinong layas. Sa English po, creeping cucumber or wild cucumber. Scientific name, Meloteria pendulalen. Yung bunga niya po ay kinakain. Ang lasa niya po ay para rin po siyang pipino. Yung natural na pipinong nabibili natin. Tinikman ko po siya. Lasang-lasa pong pipino. Pero napakaliit lang po niya. Then, ang pagkakaiba po ito ay matibay sa mga insekto, sa stress, sa init. Hindi po katulad ng yung natural na Pilipinong tinatanim natin na madali pong magkasakit. Ito po kahit hindi mo siya alagaan, namumunga, nabubuhay po siya. Ayan po yung mga bunga niya at yung dahon. Yung dahon niya po, pinaliit lang pong dahon ng pipino, then yung mga buto niya ay katulad sa buto ng natural na pipino. So ito po yung comparison ng ating pipinong gubat sa natural na pipino. So tingnan nyo po. Then yung bunga pong dark green at malambot na, wag na po natin siyang kakainin kasi pwede tayong mag LBM or diarrhea. Sunod po sa ating listahan ay ang piling liliitan o sahing. Dito po sa Bicol tinatawag siyang milipili. Sa ibang lugar naman po malapili. Sa English po Manila elemi. Then ang scientific name niya po ay Carnarium lusonicum. Endemic po ito dito sa Pilipinas. Dito lang natin siya matatagpuan sa Pilipinas, especially ito sa Luzon. Yung buto niya po ay pwedeng kainin ng hilaw o pwedeng lutuin. Ang amoy po ng bunga niya at ng dahon ay katulad sa natural na pili. Pero maliit lang po yung bunga niya as compared sa natural na pili. So, sa kasalukuyan po, sumisikat ang Pilipinas dahil sa dagta ng milipili. So, kasi po ito ay ginagamit na pang lagay o scent sa sabon, then ginagawang insenso. Then, ginagamit din po siya sa aromatherapy. So, yung scent niya po ay stimulating, energizing, strengthening, cleansing, and clarifying. So, ang dagta rin po ng milipili ay ginagamit sa paggawa ng pabango, ng mga oil, ng mga pintura, then pagpatibay ng plaster, ng plastic, at ng mga ink, then show polish, and sa floor wax po. Sunod po sa ating listahan ay ang nyug-nyugan o ang
lubi-lubi. Sa Bicol po, ito ay tinatawag na lubi-lubi. Sa English, Philippine pig, scientific name, Picus sodofarma. Kasi para siyang nyog. So, yung talbos po ng lubi-lubi ay kinakain. Pwede po siyang gataan, lagyan ng tilapia, or pwede rin po siyang gawing insalada lang. So, katulad po nung nasa video kong picture. Then, marami rin po siyang health benefits. Pwede nyo po siyang i-check dun sa nauna ko na pong vlogs about sa lubi-lubi. Then, last but not the least, so, ang bignay po. Then, sa Bicol po tinatawag siyang bugnay. In English, wild cherry or Chinese laurel. Ang scientific name niya naman po ay Antidesma bonios. So, yung bunga niya po ay kinakain, ng lasa niya ay matamis na maasim. Marami rin po itong health benefits. Pwede nyo rin po siyang i-check sa vlog ko about sa bignay. So, mayroon na po naunang vlog. Check nyo na lang po. So, sana po meron kayong bagong natutunan ngayong araw. So, ito po ang Plantitino na nagsasabing, go native and plant endemic. Please like, subscribe, and hit the notification bell para po lagi ko updated sa akin mga videos and share. Salamat po.